Okay, hello. This is LouieBlog and welcome to LouieBlog. Okay, so ang topic natin today is kaya ba natin gumawa ng magandang PC na brand new and ang budget natin is 25,000 pesos or around $500. Okay, ang pinili natin na parts ay andito. This is daan na lang muna natin sila. This is the i3-6100 ASRock H110M DVS TechWare F3 Mini, 8 gigs ng ADATA DDR4 2133, Aerocool Rave 600 watts, Kingston SSD V300 120 gig, Western Digital Caviar Blue 1TB, and ang GPU natin is Zotac GTX 1050 Ti Mini, and ang total ng build natin ay 24,060 pesos. Okay, so tingnan na natin sila. Okay, si Intel Core i3-6100 is available for 5,400 pesos sa DynaQuest. Okay, so tingnan lang natin kung ano yung mga features niya. Meron siyang dalawang physical cores, tapos meron din siyang 4 threads. Okay, since ang budget natin is medyo maliit for a gaming PC, kaya natin siya pinili is meron siyang 4 threads. Okay, so ang difference niya between i5 meron siyang 4 physical cores. Ang advantage naman ng Core i3 over yung Pentium series like G4400 is mas marami tayong threads, meaning mas marami siyang processes na magagawa. Kasi syempre may mga times na hindi naman continuous yung pag-ask ng operations ng program natin. So, pag mas kumbaga, isipin nyo ganito, power ka na meron kang 2 pinto versus 4 na pinto. Pareho lang yung kaya nating ilagay sa loob ng bar natin, pero kung meron tayong 4 na pinto na pasukan, that means mas marami tayong pwedeng mapapasok. So, mas maganda lang yung timing niya. Mas marami siyang instructions na napoprocess. Pero yung total amount of processes na nagagawa niya is more or less the same. Okay. Then, we'll go next to ang ating motherboard, which is also available in DynaQuest. Ito, bali kinuripot lang talaga natin to. Ito na lang yung pinakamurang nakita ko na 1151 socket. And yun lang yung ano natin sa kanya. As long as, kasi yung higher motherboards naman is for overclocking. Since yung since yung processor natin is hindi for overclocking, hindi natin kailangan ng mga mamahaling chipset. So ito na yung pinakamura na nakita ko na available at the time na ginawa ko ng video na to. So siya yung pinili natin. Okay, next. Ito naman, yun lang din. Siya yung pinakamaganda na medyo dissenting itsura, which is TechWare F3 Mini Tower. Actually, meron ako niyan, and ang maganda kasi sa kanya, kahit plain lang siya, maganda yung accents ng red and black. For me, yun yung gusto kong colors. And yung fans kasi niya, meron na siyang LED. So, hindi ka nalugi doon. Maganda na siya tignan. Tapos meron pa siyang side panel. Hindi siya tempered glass, pero good na rin kasi makita mo yung loob ng PC mo. So, yun. Okay, next is meron dalawang RAM sticks ang kukunin natin. ADATA DDR4 2133. So, kaya lang natin napipiliin siya. Hindi naman siya ganun kaganda, pero siya yung pinakamura available. And 8 gigs is more than enough for gaming. Okay. Next part naman natin is yung ating power supply. Ito actually medyo hindi ako sigurado kung available pa to, pero tinignan ko lang yung website nila. So Aerocool Rave 600 watts, and based na sa picture natin is modular, semi-modular siya ata. Anyway, hindi tayo mahirapan mag-cable management since hindi kailangan ng maraming cables na nakakabit sa ating power supply. Next is ito rin.
ang Kingston SSD natin, which is 121 gigs. So, okay. Hindi na aso ko. Anyway, ito, kaya natin siya pinili kasi siya rin yung pinakamura. Kaya lang tayo kumuha ng SSD para mas mabilis tayo mag-boot. As in, yung PC ko now, siguro pag-click mo ng power, less than 10 seconds, nasa OS na tayo agad. So, sobrang sulit niya. Sobrang sulit magkaroon ng SSD. And for lahat ng mga bagay natin, ito pala. Bale, dito lang natin lalagay yung OS natin. Tapos lahat, the rest ng files natin, movies, games, whatnot, lalagay natin sa sa isa pa nating hard drive. Which is okay din kasi yung binili natin ng motherboard, meron na siyang dalawang SATA cable. So wala na tayong problema doon. Dalawa lang naman yung gagamitin natin. And 1 terabyte will last you a long time. Pwede na yan. And last but not the least, meron tayo dito. Ang ating GPU is the Zotac GTX 1050 Ti. Okay, kaya natin siya pinili is siya yung pinakamagandang graphics card for 1080p gaming. Bakit? Kasi based sa mga reviews online, kaya niya na actually mag-play kahit Fallout 4 at least 60 FPS and GTA 5, ganun din. So actually almost twice the performance na siya na agad ng 750 Ti, which is the best budget card for the last 3 years ata. Yun. So sobrang sulit na niya. And since budget tayo, ito na yung pinakamagandang pinakamagandang card na price to performance wise, siya na yung pinakamaganda. So daan na lang ulit natin yung ating parts. Again, that's the i3 6100, the ASRock H110M, the TechWare F3 Mini, ADATA 8 gigs of RAM, Aerocool 600 watt, Kingston 120 gig SSD, Western Digital Caviar Blue 1 terabyte, and the Zotac GTX 1050 Mini Ti. 1050 Ti Mini. Yun, so yun, nakalagay na rin naman kung saan siya available. And I hope na nakatulong tong video sa inyo. If not, write your comments down below. Pero kung nagustuhan niyo yung video, put a like on the like button. And we'll see you again next time. Again, this is LouieBlog from LouieBlog. And goodbye.